Nais kong magsimula sa inyo ng isang series of lesson. Pag sinabi po nating series, ito po'y parang isang lutuin na hanggat hindi na ilalagay ang lahat ng mga sangkap ay hindi po siya ganap na luto. Kaya't nais ko na huwag po kayong mag-absent, mag-attend kayo sa lahat ng ating mga pagtitipon, especially sa aking pagpapangaral ng series of lesson na ito, na pinamagatang, The Just Shall Live by Faith. The Just Shall Live by Faith. Manalangin po tayo. Dakila naming Diyos, salamat po na nasa amin ang pinakamakapangyarihang sandata sa mundong ito, na mas makapangyarihan kaysa sa anumang inimbento ng tao. At yang sandata po na iyan ay ang aming pananalig at ang aming pananampalataya sa iyo. Sapagkat pag ito ang nawala sa amin, Panginoon, ay wala na po kaming pag-asa pa sa mundong ito. Thank you, dear Lord. I pray that you will empower and enable your servant as I begin our series of lesson today, The Just Shall Live by Faith. Itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. You may be seated. Isa pong pare ng Katoliko, ang pangalan ay si Martin Luther, habang po siya ay gumagawa ng tinatawag na penance o penitensya, nakaluhod po siyang umaakyat sa hagdanan sa Roma, at sa bawat pagtungtong niya sa kasunod na hagdan, siya po ay nagbubuklat ng Biblia. Hanggat sa isang araw, dahil po siya ay isang devoted at sa kanyang pagbuklat ng Biblia ay napunta po siya doon sa ating binasa sa Hebreo. Na nakalagay doon, the just shall live by faith. Inaral po niya at kanyang natuklasan na ang kaligtasan o ang Diyos, ang plano niya ng kaligtasan ay hindi sa pamamagitan ng ating mabubuting ginawa. Hindi rin po sa pamamagitan ng relihiyon o sa anumang imbento ng tao, kundi ang kaligtasan ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. So he started to teach that salvation cannot be attained by the sacraments. Alam nyo naman po, tayo ay may tradisyon sa Pilipinas. Pagkat tayo po ay hindi sa ilalim ng Biblia sa mahigit na 400 na taon, kundi tayo po ay nasa ilalim ng tradisyon. Kaya sa lahat ng lugar kung saan ako'y nangangaral, ay aking ine-emphasize ang kahalagahan ng pag-aaral ng Biblia. Because only the truth can set us free. As much as a government cannot exist without law and constitution, the Christian faith is founded and based upon the Word of God. Ito po, kumbaga, ang ating pinaka-konstitusyon. So dahil po sa kaliwanagan na nakita ni Martin Luther, sinimulan po niyang sabihin na ang kaligtasan ay hindi po sa simbahan. Ang kaligtasan ay hindi po sa mga sakramento o gawin ng tao, kundi sa magitan ng pananampalataya. Naging resulta yan. Ang naging resulta, he was excommunicated from the church. And he was not afraid to face the consequence and the painful consequence of being excommunicated from the church at the expense of knowing the truth. Kaya po, pag nalaman mo ang katotohanan, kahit pausigin ka ng kamag-anak mo, kahit ikaw ay itakwil pa, mga kapatid, ang sabi ng Panginoon, when my mother and father will forsake me, the Lord will lift me up. Ang kailangan po natin ay ang aral ng katotohanan. Ngayon, balikan po natin, the just shall live by faith. Ang mga matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito po ang tanong na obvious ang sagot doon sa ating verse. Ang tanong ay ito, papaano po mamuhay? How to live? Do you want to live?
ang pinakamagandang pamamaraan ng pamumuhay ay ang buhay ng isang matuwid. Ewan ko lang kung magiging masaya ka kung puro kalokohan ang gagawin mo sa iyong buhay. Obviously, how to live is through the just kind of life. The just, ang matuwid, shall live by faith. Kaya ang tanong, ano daw po ang ikinabubuhay? Paano nabubuhay ang mga matuwid? Anong sagot? By faith. Ibig pong sabihin, walang totoong buhay sa labas ng pananampalataya o pananalig sa ating Diyos. There is no true and real life outside faith in God. Hindi po nakalagay doon that the just shall live by money. Malaking bagay ang pera. Maraming mabibili ang pera. Maraming kayang gawin ang pera. Pero ang sinabi, hindi po, the just shall live by money. Hindi rin nakalagay, the just shall live by talents. Maraming magagawang talento. Yung mga kumakanta nga, kumikita ng pera. Yung iba, nagpapatawa lang, naging milyonaryo na dahil sa kanilang pag-vlog. At talaga naman na ang talento ay maraming maibibigay sa buhay ng isang tao. Pero bakit ang sinabi, the just shall live by faith, not by talents? Hindi rin po nakalagay, the just shall live by intelligence. Sigurado kong marunong talaga yung si Elon Musk. Akalain mo ba naman na ang sasakyan niya ngayon ay wala ng gasolina? Di kuryente na po. At darating ang araw, baka ma-obsolete na ang lahat ng sasakyang di gasolina. Lahat po yan ay magiging kuryente na lamang ang magpapatakbo ng lahat ng mga ito. Magaling si Elon Musk. Matalino rin si Steve Jobs. Pagkat siyang umimbento ng ating cellphone na Apple. At si Bill Gates sa Microsoft. At lahat-lahat pa. Talagang ang intelligence ay nakakapag-ambag ng malaki sa buhay ng isang tao. Sino ba ang ayaw ng pera? Sino ba ang ayaw ng talento? Ayan mo na lang, tanggalin mo. Sino bang ayaw ng intelligence? Pero hindi sinabi doon, the just shall live by money, by talent. The just shall live by intelligence. Ang nakalagay po doon, the just shall live by faith. Alam niyo kung bakit? Ganito. Kung ang quality ng buhay ay para lamang sa mga may pera, paano tayo? Do you understand the point? If quality and happiness and joy of life is only for the rich, paano tayo? Wala ka ng pag-asang maging maligaya. Wala ka ng pag-asang maging masaya sa buhay na meron ka na ibinigay ng Diyos sa'yo. Amen po ba? On the other hand, sapagkat kung ang buhay ay para lamang sa mga talentado, paano naman yung walang talent? O may talent pero hindi ganun ka-obvious, kagaya ng talento ng iba. Kaya it is fair enough for us to realize today, life is not about money. Life is not about talent. Life is not about intelligence, but life is about faith. Yan po ang katotohanan sa Biblia. The just shall live by faith. Ibig sabihin, pwede kang magkaroon ng maayos na buhay sa magitan ng pananampalataya. Pwede kang magkaroon ng dekalidad na buhay sa magitan ng pananampalataya. Pwede kang magkaroon ng masaya at masaganang buhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Faith will change your life. As much as unbelief will limit your life. Pag hindi ka nananampalataya, lilimitahan mo ang sarili mo. Faith will change your life. In that note, I pray na lahat ng mga tatay, lahat ng ating mga metungkulin sa eskwelahan, sa church, o sa ating gobyerno are men and women of faith. Because if they are to bring about real change in our families, in our school, and even in our government,
that faith will change people. Faith will change your life. Faith will impact the people around you. Ang pananampalataya po ay magbibigay ng positibo at magandang impluensya sa mga tao sa ating paligid. Not only that, but faith pleases God. Pastor, okay, maliwanag sa akin. Gusto ko magkaroon ng pananampalataya. Ano ba ang ibig sabihin ng pananampalataya? I want you to know that faith, as defined in the Bible, means trust. Everybody say the word. Trust. Magkaiba po yung naniniwala sa nagtitiwala. In Ilocano, anat nagdumaan ti mamati ken agtalek. Mabaling nga mamati akken ka, ng baka jak agtalek ken ka. Years ago, there was a circus guy, and he tied a rope at one end of the building, the other rope on the other building. And he was supposedly going to entertain the people by walking on that rope without any harness or without any tool to secure himself. Lalakad po siya doon sa lubid. Ngayon, sabi niya doon sa mga tao na nanonood sa kanya, kayo ba'y naniniwala na kaya kong tawirin ang lubid na ito papunta sa kabilang gusali? Sabi nila, patunayan mo. O naglakad. Nakarating siya sa kabilang gusali. Pinalakpakan siya ng mga tao. Tanong niya sa kanila, ngayon, naniniwala na ba kayo na kaya kong tawirin ang lubid na ito? Sabi nila, oo, naniniwala na ho kami. Sabi niya ganyan, kumuha nga kayo ng wheelbarrow. Alam niyo ba yung wheelbarrow? Kartilya. Huwag kayo ng kartilya. Okay, sabi niya, sa mga nanonood, naniniwala ba kayo na kaya kong tawirin ang lubid na ito, na itinutulak ko ang wheelbarrow na ito? Sabi ng mga tao, patunayan mo. O di, tinulak nga niya, mga kapatid. Ang galing. Nakarating sa ibang gusali. Oo. Sabi niya, naniniwala na kayo? Sabi ng mga tao, opo, naniniwala na kami sa iyo, sa iyong kagalingan, sa iyong talento, sa iyong skill. Naniniwala na kami sa iyo. Okay. Sabi ngayon niya, alright, kung gayon, naniniwala kayo sa aking kakayanan at sa aking talento. Ngayon, sino sa inyo ang gustong isakay ko sa wheelbarrow at itulak ko patungo sa kabilang gusali? Ba, yung mga tao nagtitinginan nilang, sabi ganyan, ikaw kaya, ikaw. Walang may gusto. Ano ang ating makikita ron? Naniniwala yung mga tao sa kanya, pero hindi nagtiwala sa kanya. Alam nyo kayo din, maraming mga tao ang naniniwala sa Panginoong Hesukristo. Pero ikaw ba ay nagtiwala na sa Kanya? Siya ba ay tinanggap mo na? Kumbaga, inilagay ka niya sa kanyang wheelbarrow, naniwala ka at nagtiwala ka na kaya kanyang iligtas mula sa kapahamakan ng impyerno patungo sa buhay na walang hanggan sa langit. Ikaw ba'y nagsabi na, I have faith in the Lord Jesus Christ? In fact, the word faith is spelled F-A-I-T-H, meaning, forsaking all, I trust Him. Yun po ang kahulugan ng faith. Ibig sabihin, lahat ng pinaniniwalaan kong makakapagligtas sa akin, kagaya ng relihiyon, kagaya ng mabuting gawa, kagaya ng pagsunod sa utos, kagaya ng mga sakramento, akala ko noon na pag ginawa ko ang lahat ng ito, ako ay ililigtas ng Diyos. Hindi na ako dyan nagtitiwala, kundi kay Kristo na lamang na siyang namatay, inilibing at nabuhay mang muli na upang bayaran ang aming kasalanan. I put my faith, forsaking all, I trust Him. Have you trusted Jesus Christ as your Savior? Do you remember the day, sabihin mo nga sa katabi mo, kailan mo tinanggap si Jesus
na iyong tagapagligtas. Pwede bang sabihin mo sa iyong katabi? Kung ngayong umagang ito ay wala kang masambit na petsa, ay dapat wag kang umuwi na hindi mo tinanggap si Jesus na iyong personal na tagapagligtas. Sa lahat ng issues at pangangailangan at problema sa buhay na ito, ang kaligtasan mo ang pinakapangunahing sa lahat. Pag namatay ka, wala kang madadala. Lahat ay maiiwan. Isa na lamang ang natitirang mahalaga pag namatay ang tao at yan ang destinasyon ng kanyang kaluluwa. At pag sinabi mo sa akin, ay pastor, malalaman ko na lang yan pagdating doon, it will be too late. Because once you die, after this, the judgment. Wala na pong bawian po yun. Kaya habang buhay ka pa, may Biblia, kailangan mong malaman ang plano ng Diyos ng kaligtasan and so that you will put your faith in the Lord Jesus Christ as your personal Savior. Diyan po nagsisimula ang pagiging anak ng Diyos, ang pagiging Kristiyano. Kaya pinag-pray ko at salamat sa Panginoon na binigyan po niya ako ng series ng lesson tungkol sa buhay ng pananampalataya. Sabi doon, the just shall live by faith. Ibig sabihin, lahat ng mga radical, lahat ng mga kakaiba na gagawin ng Diyos sa buhay mo at magagawa ko sa tutulong ng Diyos, mga kapatid, ay magmumula sa pananampalataya. Ngayon, ano yung mga bagay na ito na makikita natin sa buhay ng Kristiyano? Pag-aaralan natin ang tinatawag na obeying faith. Ang pagsunod, bunga ng pagtitiwala sa Diyos. Pag-aaralan din natin ang praying faith. Yung bang nananalangin ka dahil sa pananampalataya mo sa Diyos. Pag-aaralan din po natin ang enduring faith. Na kahit marami kang mga problema, marami kang mga pasanin, marami kang mga kahirapan na hinaharap sa buhay, ay nagagawa mong magpatuloy at maging mabunga at maging matapat sa paglilingkod sa Diyos dahil sa pananampalataya mo. Na hindi ka paaapekto sa lahat ng mga external man sa labas o internal man ang sarili mong naiisip o pakiramdam. You'll never be affected by all of these factors because your faith will continue to push you to serve the Lord. Ang tawag po dyan, enduring faith. At marami pang iba. Amen po ba? Ngayong umaga, ang ating pag-aaralan is obeying faith. Ano po ang kahulugan ng obeying faith? Pag sinabi nating obeying faith, ganito yan. I trust God and therefore obey Him. Pakisabi nyo nga. And therefore, ano sa Tagalog? Ako'y nagtitiwala sa Diyos at dahil dyan, ako ay sumusunod. Ang paksa na ito, mga kapatid, ay pagsunod ayon sa pananampalataya. That you cannot obey God unless you trust Him. Pag ikaw ba'y napunta sa isang lugar na hindi ka pamilyar at may tao na nais mag-guide sa iyo, kung sa palagay mo, kaduda-duda ang taong yon, susunod ka ba sa kanya? No, you don't. You will only obey and follow someone whom you can. Exactly. Ganon din po ang Diyos. Why Christians can advance, progress, develop, and grow in their Christian life is because they obey. And why many Christians do not obey is because they lack faith. So ang susi na ating pinag-aaralan dito is, I trust God and therefore I obey. Ngayon, mauunawaan po ninyo na ang pagsunod sa Diyos is rewarding.
Anong ibig sabihin ng rewarding? Aba, may gantimpala. May magandang kapalit. Naunawaan po ninyo. So, ito yan. Ito yan. When I obey God, may kapalit. Baliktarin natin. If I disobey God, may kapalit din. Kaya sa buhay mo, Kristiyano, dalawa lang ang pinagpipilian mo. To obey or not obey. Ngayon, pag sinabi mo, ayaw kong mag-disobey, ayaw ko ring mag-obey, not obeying is as good as disobedience. Naunawaan niyo po ba? Dalawa lang ang option mo. Sumunod ka sa Diyos o hindi ka sumunod sa Diyos. Ngayon, ito ang punto. Pag sumunod ka sa Diyos, may kapalit, gantimpala. Pag hindi ka sumunod sa Diyos, may kapalit din. Ano ho yun? Pwedeng trahedya. Pwedeng suffering. Ngayon, makinig po kayo maigi. Listen very carefully. Kayong mga nanonood, mga nasa sanctuaries, pakinggan po nyo ang aking ipapaliwanag sa inyo. Okay? Now listen. Pag ikaw ay sumunod sa Diyos, may suffering din. Correct. Pwedeng ikaw ay makaranas ng suffering. Ano ba sa Tagalog ang suffering? Paghihirap? Yeah, pwede. Paghirap? Okay? Panagsagaba, kung natin Ilocano. Listen, pag ikaw ay sumunod sa Diyos, pwede kang makaranas ng suffering. Pag hindi ka sumunod sa Diyos, makakaranas ka rin ng suffering. Ngayon po, ang aking tanong sa iyo, kung ikaw ay may suffering sa buhay, isa lang yan ang rason. Either nagsasuffer ka because of obedience or you are suffering because of your disobedience. Magsalamin ka. There are no other options. Now listen, if you are suffering, ang tawag dyan, trial of faith. Pagsubok sa iyong pananampalataya na siyang nagtulak sa pagsunod mo sa Diyos, sasabihin ng dyablo sa iyo, sige nga, susubukin ko ang pananampalataya ng taong ito. Nagsimula na siyang pumunta sa church, lumapit sa Diyos at nag-aaral ng katotohanan, susubukan kong hadlangan. Biglang magkakasakit ka. O biglang magkakasakit ang membro ng pamilya mo. O biglang na-broke ang business mo. Na hindi mo malaman bakit. Now, the devil is trying to oppress you. At alam mo sa puso mo na kung ang pinagdadaanan mo ngayon ay parang resistance ng dyablo sa iyo. Gusto kanyang hadlangan, harangan, at gusto kanyang patigilin sa iyong pagsunod sa Diyos. Alam mo sa puso mo yan ngayon. And if you are experiencing resistance from the enemy because of your obedience to God, he is trying to discourage you, replace your faith with discouragement, you can enjoy that suffering. Pwede mong i-endure ang suffering na yan. Pero kung na-realize mo ngayon that you are going through sufferings and you suddenly realize, pagkukulang ko sa Diyos to, pinapaalalahanan na ako ng Diyos. Hindi ko na siya napapansin gaano. Wala na akong panahong mag-church. Wala na nga akong panahong mag-pray. Ang dami ko ng gastos, di pa ako nag-tithes and offerings sa Kanya. Naubos na yung aking pera dito, ni wala man lang akong ibinigay na aking papuri sa aking Panginoon. You begin to realize that God is now reminding you out of love. Kaya itong mga sufferings na ito are not meant to harm you, they are meant na ibalik ka sa Diyos. Kaya't mga kapatid, sa umagang ito, maliwanag, dalawa lang ang option ng Kristiyano. To obey or to disobey. Ang aking tanong sa iyo, nasaan ang lakad mo ron?
Ikaw ba'y nasa lakad ng pagsunod sa Diyos o ikaw ay nasa lakad ng unti-unti ng pag-ikay? Tama ba yung Tagalog? Umiikay? Tagalog din yon? Tagalog din pala yon. Either ikaw ay inaakay ng pananampalataya mo sa pagsunod sa Diyos o umikay ka dahil sa iyong kung anumang mga human reasons. But listen to me. You either obey God or disobey God. But obeying God is rewarding. Sabi nyo sa akin, Pastor, yung bang sinabi mo na obedience, disobedience, nasa Biblia ba yan? Ay ayoko hong magsabi ng very authoritative sa inyo na manggagaling sa aking sarili lamang. Na opinion ko lang yon. Gusto ko, Biblia ang magpapatunay nung pong aking sinabi. Tignan natin sa unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 12 hanggang 17. Unang Pedro, Kapitulo 14. Palagay ko, mas maganda kung nandito ka, Pastor Bear, and you help me out here and read. Okay? 1 Peter chapter 4, verses 12 to 17. Pag ito po, sabi ng Bible. Nandiyan ka na? Bigyan nyo ng mic. Beloved, think it not strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened unto you. But rejoice, inasmuch as ye are partakers of Christ's suffering. Dahil sa pagsunod mo kay Kristo, kaya ka nauusig na rin. That when His glory shall be revealed, ye may be glad also with exceeding joy. 14, basahin mo. If ye be reproached for the name of Christ, happy are ye. Ayun, no? Pag ikaw ay nagsuffer dahil sa pangalan ni Kristo, pinagpala ka. Happy are ye, for the Spirit of glory and of God resteth upon you. On their part, His evil is spoken of, but on your part, He is glorified. 15. But let none of you suffer as a murderer, or as a thief, or as an evildoer, or as a busybody. Alam niyo po yung busybody? Busy siya. Oo. Ito po yung mga, sabi nga nila ang hindi daw nauubos na pagkain ay cheese. Chismosa. Saka chismoso. Mga chismis. Busybody ang tawag doon. In other men's matter. Yet if any man suffer as a Christian, sang-ayon sa kanyang relasyong pagsunod sa Panginoon, let him not be ashamed, but let him glory on this behalf. So if your suffering is because of your obedience, joyfully endure it. But if your suffering is because of your neglect, pagkukulang sa Diyos, shortcoming, and disobedience, you need to repent and get right with God. Magpasalamat kayo, may ganitong pastor pa rin nagpapaalala. Sa mga panahong ito, nakakalimot na ang mga Kristiyano. Pinababayaan na po nila ang pagsamba sa Diyos, ang paglilingkod sa Panginoon. Pasalamat kayo na may pastor pa rin na magpapaalala, you need to get right with God. So obedience is a rewarding decision. Pag nagdesisyon kang sumunod sa Diyos, may gantimpala po yan. Not only that, but pag sinabi mong obedience, ganito yan Obeying is simply saying yes to God. Obedience is saying yes to God. Can you say yes? Okay. Tanong ko po sa inyo, have you ever said yes to God? Meron bang aspeto sa buhay na ginagawa mo na ngayon na pag binalikan mo, nagsimula yan nung sinabi mo, yes, Lord? Meron po ba? Baka sa tagal mo nang naging Kristiyano, wala kang mababalikang punto ng buhay mo na nagsabi ka yes sa Panginoon. I can remember, I am now 25 years pastoring. I started preaching when I was 14 years old. That's the time when I said yes to God. Gusto ko nung maging abogado. Yeah. Gusto ko nung maging engineer kung hindi abogado. Kung hindi naman ay maging doktor. That was my plan. But God said, no, I have a plan for you. I have a better plan for you. You will be my servant. And I said yes to God. So where I am at right now,
all the activities that surround me, my schedules, my plans, my goals, and everything, nanggaling po doon sa isang araw na sinabi ko, yes, Lord. Amen. Now, can you say today na yung takbo ng buhay mo, yung lakad mo, yung pangunguna natin sa ating mga kanikanyang pamilya, ay nagmula doon sa isang araw na sinabi mo, yes, Lord, I will serve you. Na sinabi mo, Lord God, yes, as for me and my house, we will serve you. Meron bang mga tatay na nagsabi noon at sinabing ganyan, Panginoon, ako, ang aking misis, ang aking mga anak, ay taus-puso po kaming magsisilbi at maglilingkod sa inyo. And because of that, you gather your family, you talk to your wife, you talk to your children. O kaya naman, meron po sa atin na nung araw, nag-yes tayo sa Panginoon, pero napabayaan na po natin yung pangakong iyon. Naiwan na po natin yun because in the course of time, dumating ang mga comfort ng buhay, dumating ang mga tukso, dumating ang mga problema, at natukso tayo na nagpabaya sa ating pinangakong paglilingkod sa Panginoong Diyos. Sana po ngayong araw na ito, wag po tayong umuwi na hindi nating sariwain yung ating pagsabi ng yes sa Panginoon nung araw na sinabi natin, Panginoon, ako at ang aking buong may bahay ay maglilingkod kami sa iyo. Alam niyo po, in a human level, madali tayong magsabi ng yes sa boss. Halimbawa, pag sinabi ni barangay chairman dun sa kanyang kagawad, linisin nyo yan. Sasabihin ng kagawad, yes, Kap. Pag sinabi mo doon sa mga tanod, magbantay kayo rito mamayang gabi sa lamay. Hanggang alas 10, yung isang grupo. Hanggang alas 3, yung isang grupo. Hanggang alas 7, yung isang grupo. Sasabihin ng mga tanod, yes, Kap. Pag dumaan si Kap, at nakita niya na medyo madumi, tatawag siya ng mga kabataan, Babarok, anak ko, pakidalos yung mambasit dito eh. Kung kilala nila na yung nagsasalita ay si Kap, sasabihin nila, yes, Kap. Pero pag hindi ka nila kilala na ikaw ang chairman, sasabihin sa'yo, sino ka ba? Tama? Pag napadaan ka at nakita mo na magulo yung basurahan, okay? At kailangan mo ng tulong na ayusin yung basurahan, at may dumaan na 3, 4 na mga tambay ng mga kabataan. At sinabi mo, Babarok, may kay man, urnusan tayo man dito, with a very authoritative voice. Sasabihin ng mga kabataan, pag hindi ka po kilala na ikaw ang chairman, sasabihin ganyan, Mira, ikaw na, sino ka ba? Pero pag kilala nila na ikaw si barangay, punong barangay, ikaw si barangay chairman, sasabihin nila, yes, Kap. Tatawag pa ng kasama yan. Hoy, mga kapwa ko tambay, halika kayo rito. Tulungan natin si barangay chairman. Ayusin natin to. Bakit? Sapagkat yung nagsalita si barangay chairman. Mga kapatid, listen to me. Kilala mo ba ang Diyos? Kilala mo po siya ng lubusan? Kilala mo po siya sa lubusang sentido, ganap na siya ay nasa iyo. Na may relasyon ka na siyang iyong ama. At nagtitiwala ka sa Kanya na kung ano ang sasabihin niya, hindi ka mag-aalangan na susunod sa Kanya. Yan po ang diwa ng ating paksa ngayon. I trust Him, that's why I obey Him. I know Him, that's why I obey Him. He is dependable, that's why I obey Him. Meron lang 4 na nais kong iwan sa inyo. At ako'y matatapos na sa aking pagpapangaral ng salita ng Diyos sa inyo. Ano po? Okay? Una sa lahat, mga kapatid, I trust God and therefore obey Him because, number 1, He cannot lie. Kung bakit po buo ang ating puso na magtiwala at sumunod sa ating Diyos sapagkat hindi siya nagsisinungaling. Ayon po sa Numbers chapter 23, verse number 19. Numbers chapter 23, verse number 19. Ganito po ang sabi ng verse 19. God is not a man that He should lie.
Galing po yung paghalintulad ng Panginoon. Ano po? Ang sabi ng Biblia, God is not a man. Kilala ang tao sa pagsisinungaling. Tanungin mo sa katabi mo, hindi ka pa ba nagsinungaling kahit kailan? Tayo ay magaling mangako, pero hindi natin nagagawa. Kung minsan, kulang ang ating kakayanan na gawin ito. Kung minsan, kulang ang oras upang gawin natin ito. Pero kung minsan, ay talagang sinungaling tayo. Na mangangako tayo, pero hindi naman natin magagawa. Kagaya niyan, sasabihin natin mga tatay, anak, pag natapos mo yan, may Jollibee ka. Wala na yung Jollibee. Nakalimutan. Ano nga sasabihin ng anak? Sinungaling si tatay. Nangako na hindi niya tinupad. Tayo mga tao may kasabihan, promises are made to be broken. Nais kong sabihin sa inyo na sa panig ng Diyos, promises are made to happen. Maganda po yun, no? Sa tao, promises are made to be broken. Sa Diyos, promises are made to happen. In Ilocano, meron tayong sinasabi lagi, kari-kari, itayab, tikali. Sa panig ng Diyos, kari-kari, plano na, agbalaygi. Ayos ba yun? Yan po ang ating Panginoong Diyos. Ibig sabihin, kung anong pinangako niya, mga kapatid, ay tutuparin po niya. At listen to me, merong mahigit, ayon sa mga scholar ng Biblia, meron daw mahigit 700, tama ba? 700. No, sige, 700 na lang, mas madali. Meron daw 700 na pangako ng Diyos sa New Testament pa lang. At kung babasahin mo ang Biblia, halos lahat, karamihan, ng mga pangakong iyan, may utos. Para bagang, okay anak, bumili ka ng mantika, bibigyan kita ng 10 piso. Gawin mo to at meron kang gantimpala. Ganun po ang Diyos. Ang kanyang pangako ay meron pong utos na pagsunod. Kaya't ito ngayon yan, dahil naniniwala tayo that God fulfills His promise, we obey. Kung halimbawa, paulit-ulit na lang, na sinasabi ng nanay mo, anak, bili ka ng mantika, bigyan kita ng 10 piso. Nakabili ka ng mantika, magkano yung mantika, anak? Nay, kulang pa nga daw ng 2 piso. Sige, dali mo yung 2 piso ron. Nay, nasa na yung 10 piso ko? Wala na, kulang pa yung pinambili mo, anak eh. O di, next time ulit, pabili siya, anak, bili ka ng suka, bigyan kita ng 10 piso. Bili naman ikaw ng suka. Pagbalik, asan po yung 10 piso? Anak, pambira, may utang tayo dun sa kapitbahay, ganyan-ganyan. Ngayon, sa sunod, sabi niya sa'yo, anak, bili ka nga ng 1 kilong manok, bigyan kita ng 50 peso. Ay, hindi na ako naniniwala sa inyo. Bakit ho? Hindi niya tinutupod ang pangako. Mga kapatid, ni kailanman, hindi po nagsinungaling ang Diyos. Lahat ng kanyang pangako ay tinutupad po niya. Eksakto punto. That is why, ang unang sandigan natin, ang unang assurance natin, mga kapatid, is this: I trust and obey God because He cannot lie. Pangalawa po, not only God cannot lie, I trust God and therefore obey Him because, number 2, He knows what is best. Ang sarap pong magtiwala at sumunod sa Diyos. Bakit o? Sapagkat alam niya ang pinakamainam para sa atin. Dito sa Jeremias 29, versikulo 11, Jeremiah chapter 29, verse number 11, ganito po ang sabi, for I know the thoughts that I think toward you. Alam ko ang aking mga iniisip. Sabi niya, Brad Leo, alam ko ang plano ko para sa'yo. Sabi ng Diyos. Kaya may plano ka, Brother Leo, mas maganda ang plano ng Diyos. Saith the Lord, thoughts of peace and not of evil to give you an expected end. Makikita mo kung anong in-expect ko na katapusan ng buhay mo, mangyayari yan. Kapatid, listen to me. Have you heard that statement, consult a professional? Narinig nyo na ba yun? Tayong Pilipino madalas ayaw natin mag-consult sa professional. Bakit? DIY po tayong lahat.
DIY. Sino po ang marunong at madalas DIY? Pag may sakit, DIY. Punta ka na lang sa parmasya, total hindi kailangan ng reseta, bili ka ng gamot at dini-DIY mo yung sakit mo. Tama? Ngayon, nung lumala, hindi na kaya ng DIY mo, saka ka pumunta sa doktor. Dapat nung una pa, kinonsulta mo na yung may alam. That's what it means to consult a professional. Patayo ka ng bahay. Sabi mo, ay hindi ko kailangan ng engineer. Engineer ako. Kaya ko to. O di, ikaw ang gumawa ng plano, itempla ng lata, pambira. Anong naging kalabasan? Pangit. Mahina. Bakit? Pumunta ka dun sa may alam. Consult a professional. Amen. Okay. May natanggap kang subpina, may natanggap ka na sumon. Maghaharap daw kayo sa korte. Sabi mong ganyan, i-DIY ko to. Haharap ako sa judge at doon sa nag-aakusa sa akin na sarili kong karunungan, DIY, ika nga. Bakit? Ikaw ba si Ferdinand Marcos? Kahit ngayon, nag-aral pa ng pagka-abogasya, di po ba, Kap? Oo. DIY gaw, DIY siya, walang abogado. Ano nangyari sa kaso? Talo. Bakit? DIY. Yun po ang ibig sabihin ng consult a professional. Bakit lumapit ka sa professional? Pinag-aralan niya eh. It makes sense? Ilang taon niya pinag-aralan yan eh. Nag-OJT pa yan. Hello? Sabihin na nating theory. Pero at least pinag-aralan niya yan eh. Alam niya eh. Di ho ba? Lalong-lalo na kung yung professional na yon, seasoned, veterano, sa bagay na yon. Di ho ba? Lalo sa ating Diyos. Consult ka sa tao, consult ka sa kaibigan mo, advice nila sa'yo. Consult ka sa sarili mo, kaya nga sabi ng Proverbs 3, lean not unto your own understanding. Huwag ka lang sumangguni sa sarili mong katalinuhan at kagalingan. Pagkos ang sabi niya ron, in all thy ways, acknowledge Him. Hindi ka pwedeng maging matagumpay sa pananampalataya na hindi mo kukonsultahin ang professional. Go to God. Bakit po? He is wise. He knows what is best for us. Sometimes, listen, we may not understand His ways, but we know He is wise. Bakit, Lord, ganun ang paraan mo? Bakit sa ganitong paraan? Para baka, alam mo yung naglalaro ng chess? Nanonood ka? Commentator ang tawag doon eh. Di ba? Oh, muntik nang mabatukan mo yung nag-move eh. Dapat naman yun ang minove mo. Tanong, isip mo ba yung nasa isip niya? Hindi mo alam yung nasa isip niya, mas magaling kaysa yung naisip mo. Yung nakita niya, mas matindi kaysa dun sa nakita mo. Just trust the player. Hindi siya nag-move ng ganon na wala siyang plano. Lalo ang Diyos, hindi po siya magsasabi ng utos na makakasira sa'yo. Hindi po siya magsasabi ng utos, mga kapatid, na makakasira ng pamilya mo, na makakasira ng gobyerno natin, na makakawasak ng ating church. Kaya lang po tayo nasisira, hindi tayo sumasangguni sa Diyos, hindi tayo kumukonsulta sa Diyos, hindi tayo nagpapa-advise sa pastor, sarili lang nating kaisipan, sarili lang nating idea ang ginagawa natin. Mga kapatid, panahon na kumonsulta tayo sa Diyos. Because He is wise. Alam nyo, malaking pagkaiba po yung nasa baba at nasa tuktok. Yung nasa baba, nakikita niya lang yung immediate. Yung nasa tuktok ng building, lalo kung 50 stories yan, nakikita po niyang malawakan, ilang street, ilang kanto. Alam niya kung paano niya sabihin, o liko ka dyan, o dito ka. Ikaw naman, pag liko mo, ang nakikita mo lang, mga kapatid, puro sasakyan. Siya, kitang-kita niya mula simula hanggang dulo. Yan ang ating Diyos. He knows the past, He knows the present, He knows the future. He knows everything. He knows better than you do know yourself. That's why, trust God. Magbasa ka ng Biblia, makinig ka ng preaching, bigyan mo ng humility at puwang sa puso mo na pangunahan ka ng Diyos sa mamagitan ng Kanyang salita. Huwag kang magmamagaling. Kahit sabihin mong, matanda na ako, mga kapatid, mag-aral ka pa rin ng Biblia. Huwag mong sabing, nakadoktoral na ako.
mag-aral ka pa rin ng Biblia. Sapagkat God is wise. I trust God and therefore obey Him because He cannot lie. Number 2, because He is wise. Pangatlo po, tuloy natin next time. Wala nang oras eh. Ang sarap pong mag-preach, sarap makinig. Pero sana pag uwi natin, let us not lean unto our own understanding. I warn you, if you disobey God, you will suffer. If you obey God, you will also suffer. Why not? Because the devil will go against you to resist you. Magkakaroon ka ng resistance. Mas gustuhin ko na yung suffering because of my obedience than my suffering because of my disobedience. Let me ask you today, are you living an obedient life or a disobedient life? Napag-aralan po natin, natutunan natin na ang pagsunod sa Diyos ay nag-uugat sa pananampalataya. You do not follow someone you cannot trust. And because God is trustworthy, He cannot lie. God is wise, therefore, we can follow Him. Kaya sa umagang ito, sabihin mo, Panginoong Diyos, thank you. Ang ganda ng preaching na yon. Natinag yung aking puso. Akala ko magaling na tong plano ko. Mas magaling pa pala yung sayo. Lord, thank you so much sa aming message ngayon. Salamat sa pagpapaalala sa amin not to trust on our own understanding, but to trust in you because you know what is best for us. Tulungan niyo ang bawat tatay na sa pag-uwi, ito po ang magiging bukang bibig namin sa aming mga pamilya. Nakakausapin namin ang aming asawa, ang aming mga anak, tungkol sa mga aspeto na dapat kami ay sumunod sa iyo. Help us check our own lives and our families of the aspects and areas na kung saan kami ay disobedient sa iyo, sa iyong utos, Panginoong Diyos. I pray that this lesson will result into a transformation in our life. Hindi lang siya maging information sa amin, kundi magdulot ng transformation sa amin. Purihin ang inyong pangalan. Salamat, Lord. Ako'y nagagalak na nandito ang mga barangay, ilang mga barangay chairman ng Pasukin. Sa kanilang narinig ngayon, malaking bagay po ito na nakapagpalakas ng kanilang pananampalataya sa iyo. Bless the whole of HBBC in Jesus' name. Amen.